hugasan. Tulian ng tubig. Init na tubig. Tapon ng tubig. Kunin mo na. At painumin na si Buriring. Ito pa, ubus mo. Ikaw na mag-ano, ubusin mo. Ubusin mo yung oregano. Sarap? Natapon pa. Meron pa, meron pa. Pipigain pa. O, tama na. Simutin mo na. Tingnan ko nga. Sarap. Bye-bye. Bye-bye. Pabebe ka muna.